Tara, trade tayo! Tara, trade tayo. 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 Magandang umaga. Welcome sa Trade Tayo Season 3. Handong po namin sa inyo ang mga usaping may kinalaman sa pagbili at pagbenta online. Lahat po ng may kinalaman sa e-commerce ay mapag-uusapan natin sa season na ito. You can watch this show sa DTI Philippines YouTube at DTI Philippines and e-commerce Facebook. So don't forget to like, share, and subscribe mga ka-trade. Ako po muli ang inyong host na si Cabochan. Welcome po sa 10th episode ng Trade Tayo Season 3 na pinamagatang Track and Trace, MamSer, dito na po me. Ngayong episode po ng Trade Tayo ay makakasama natin mamaya si Ms. Berlin Mabuna ng DTI Supply Chain and Logistics Management Division or SCLM&D. Mag-comment below para sa inyong mga katanungan at sasagutin namin yan ng live. Pero before we proceed dyan, at syempre po, kagaya pa rin ng dati, sa Sagot Kita segment, we'll be discussing frequently asked questions or FAQs that we receive. Mapakakasama pa rin natin si Undersecretary Ireneo Vismonte for the COVID-19 updates. Kaya simulan na natin ang ating kwentuhan today with our segment, Sagot Kita. Nagbabalik na naman po tayo sa ating segment kung saan sinasagot po namin ang mga katanungan na madalas naming natatanggap through DTI contact centers, malasakit help desk, email, and social media. So the question, ang dami ko pong na-encounter na iba't ibang application ng price tag. Ano po ba ang dapat itsura nito? To give you some background mga ka-trade, ang price tag po ay yung label na nakalagay sa isang consumer product na nagsasaad ng presyo nito. So, consumer products kasama din yung services. So, maaari ring nakasaad ang price tag sa shelf o di kaya may barcode sa produkto na maaring mai-check gamit ang price checker machine. So, kapag may price tag po, nagkakaroon po ng kalayaan ang mamimili na pumili ng kung anong produkto ang kanyang bibilhin. Ang provision po ng price tag ay nakapailalim sa Republic Act No. 7394 o yung tinatawag nating Consumer Act of the Philippines, kung saan lahat ng consumer products na binibenta sa market ay dapat nagkakaroon ng tama at maayos na price tag, label or markings na nag-iindika ng presyo ng isang produkto. Nakapaloob rin sa Consumer Act na hindi maaaring ibenta ang isang produkto ng mas mataas na ang halaga sa nakalagay sa price tag. Ang kahalagahan po ng pagkakaroon ng price tag ay para magbigyan ng sapat na kaalaman ang mga mamimili sa presyo ng produkto na kanyang binibili, na naaayon sa kanilang budget, subalit dekalidad. So magbalik tayo sa tanong ninyo, mga ka-trade. Ano po dapat ang katangian ng isang price tag? Dapat po ang price tag ay malinaw na nagpapakita ng presyo at kasama nito ang unit of measurement po ng produkto. So for example, ito ba ay binibenta per piece, package, kilo, meter, or maari itong ibinibenta as a set? Ang price tags po ay dapat walang erasures na makikita. Magiging exception lang po ito kapag ito ay parte ng isang sales promotion campaign at yung sales promo po yan ay dapat nakarehistro sa DTI Fair Trade Enforcement Bureau at nakikita nyo yung Fair Trade number.
Hindi rin po maaaring magkaiba ang price tag para sa isang produkto kung ang mode of payment ay hindi cash. So mapa-cash or credit card, dapat isa lang ang price tag sa produktong binibenta. Now we proceed to the next segment na talaga namang inaabangan ng marami, and this is the COVID-19 updates kasama si Asec Boy. Good morning, Asec Boy. Good morning, Asec Ann. Medyo hindi maganda yung ngayon sa ibang parte ng Pilipinas. Alam natin mayroong Typhoon Odette sa ating pong mga kasamahan sa Visayas at Mindanao. Mag-ingat po tayo. Yes, Asec Boy. Actually, my siblings are in Dumaguete. I've been trying to contact them. I think they don't have signal, but we're hoping that everything is okay. So I guess everybody is also looking forward, Asec Boy, dun sa COVID-19 updates po ninyo. Sige po. So simulan natin, Asec Ann. So magandang umaga po ulit mga ka-trade. Pag-uusapan po natin ngayong umaga ang pinakabagong IATF updates. Ano po? Sa huli pong balita natin, kumpirmado na at iniulat po ng Department of Health ng University of the Philippines, Philippine Genome Center at University of the Philippines National Institutes of Health ang unang 2 kaso ng variant ng Omicron na nakita mula sa 48 samples na na-sequence noong December 14, 2021. Bukod sa 2 kaso ng Omicron variant, mayroong 33 na positibo sa Delta variant, habang 13 na hindi pa matukoy kung saan kabilang. Ang pinakahuling sequencing run ay binubuo ng mga samples mula sa 21 returning overseas Filipinos, 1 dayuhan at 26 na lokal na kaso mula sa mga lugar na may cluster na kaso. Dahil rito, inilahad ng IATF ang pagpapatupad ng mga proaktibong hakbang at paghihigpit sa mga lugar. Alinsunod sa IATF Resolution Number 154, muling magkakaroon ng testing at quarantine protocol para sa mga bansa o jurisdiction o teritoryo sa ilalim ng Green List. Ang mga pasahero na nagmumula sa Green List ay dapat na sumunod sa pinakabagong testing at quarantine protocol na inaprubahan ng IATF. Makikita natin na sa screen ngayon ang updated testing at quarantine protocols para sa mga paparating na biyahero. Para sa mga vaccinated na travelers mula sa green at yellow list countries, dapat magpresenta ng negative RT-PCR test na kinuha 72 hours bago sila umalis sa bansang panggagalingan. Pagdating sa Pilipinas, sila ay sasailalim sa facility-based quarantine at muling sasailalim sa RT-PCR testing. 3 araw mula sa kanilang date of arrival kapag galing sa green list countries at 5 araw naman para sa mga galing sa yellow list countries. Kapag negative ang kanilang RT-PCR test result, kailangan nilang sumailalim sa home quarantine 10 days mula sa date of arrival para sa mga galing sa green list countries at 14 days naman para sa mga galing sa yellow list countries. Gayon din sa mga travelers mula sa green at yellow list countries na unvaccinated, partially vaccinated o may hindi pa beripikadong vaccination status. Dapat magpresenta ng negative RT-PCR test na kinuha 72 hours bago sila umalis sa bansang panggagalingan. Pagdating sa Pilipinas, sila rin ay isa sa ilalim sa facility-based quarantine at RT-PCR testing 7 araw mula sa kanilang date of arrival. Kaya kahit negative ang sa kanilang RT-PCR test result, sila ay dapat sumailalim sa home quarantine hanggang sa 14 na araw. Nilimitahan naman ng IATF ang mga manggagaling sa red list countries sa mga Pilipinong pabalik sa bansa dala ng government-initiated repatriation o non-government initiated repatriation o kaya naman ay bayanihan flights. Samantala, muling pinapaalalahanan ng IATF na ang mga pasaherong Pilipinong menor de edad
na walang kasamang magulang o guardian na nagmula sa red list ng mga bansa o teritoryo ay hindi dapat payagan ng mga airlines na mag-board sa kanilang flight maliban kung sila ay babalik sa pamamagitan ng repatriation program, non-government initiated at bayanihan flights. Tinukoy naman sa IATF Resolution 154B ng IATF ang mga bansang o teritoryo sa kabilang sa green, yellow at red list. Kabilang sa green list ang bansang Bangladesh, Benin, Bhutan, British Virgin Islands, Chad, People's Republic of China, Hong Kong, Ghana, Guinea, Indonesia, Japan, Kenya at iba pang bansa na makita ninyo sa inyong screen. Sa red list naman, kailangan ng kabilang ang mga bansang Andorra, France, Monaco, Northern Mariana Islands, Reunion, San Marino, South Africa at Switzerland. Ang mga hindi nabanggit o nakita on-screen naman ng mga bansa at lugar ay kasama naman sa tinatawag na yellow list. Masaya at malayang makakapamili at pamasyal ngayong nalalapit na Pasko ang mga mamayan sa mga lugar na sumasailalim sa Alert Level 2. Muling inaprubahan ng ITF ang rekomendasyon ng Technical Working Group on Data Analytics ang paglalagay ng lahat ng probinsya, highly urbanized cities, independent component cities sa ilalim ng Alert Level 2 mula December 16 hanggang December 31. May 8 araw na lang bago ang selebrasyon ng Pasko, kaya naman tayo po ay muling pinapaalalahanan na nasundin ang mga health protocols at makipagtulungan sa ating gobyerno at sa ating lokal na pamahalaan. Patuloy po tayong mag-ingat at piliing magpabakuna kapag may pagkakataong mabakunahan. Keep safe po mga ka-trade. Thank you very much, Yusek Boy, sa updates nyo. Mga ka-trade, make it a habit. Minsan natatanong tayo ng ating mga kamag-anak, lalo na dahil magpapasko. Pag tinatanong tayo kung ano ba yung requirements, ano ba yung kailangan nating sundin, pag tinitingnan nyo yung latest episode ng Trade Tayo, nandun po sa segment kasama si Yusek Boy. So, thank you for that and happy weekend po, Yusek. Happy weekend, Asec. Now, pupunta na tayo sa ating susunod na segment na Usapang Trade. For this episode po ay mapag-uusapan natin ang 10 commitments of Philippine Logistics Services Sector ng DTI Supply Chain, Logistics and Management Division. Ang guest po natin for this episode ay ang Senior Trade Industry Development Specialist na si Ms. Marlene Mabuna. She's one of the supply chain and logistics management champions in the creation of the Philippine Skills Framework for Supply Chain and Logistics. Ilan sa mga proyektong nahawakan niya ay ang Skills Development Initiatives, Logistics Services Philippines, Project Streamlining, Promoting Ease of Doing Business in the Logistics Services Sector, at iba pang proyektong nakikita nyo sa screen. So Phase 1, inventory of permits and licenses issued to cold storage, customs brokerage, domestic sea shipping, freight forwarding, trucking and warehousing enterprise. Truck ban exemption, requests for e-commerce at supply logistics. So let's welcome now Ms. Marlene Mabuna. Hi, Asec, and good morning po. And Good good morning to morning. everyone po. Good morning, Ms. Marlene. I'm very happy that you can join us this morning kasi yung pinag-usapan natin, supply chain and logistics. Can you just explain yung talagang in simplest language that you can, Ms. Marlene, what you mean by supply chain and logistics and why it is important?
Okay po, thank you po, Asec. So, una po sa lahat, ang supply chain and logistics ay dalawang mahalagang konsepto. Bagamat magkaiba po siya, may malalim po siyang connection sa isa't isa. Ang supply chain po ay yung konektado or yung pagkakasunod-sunod ng activities or proseso para maipahatid po natin yung isang produkto o serbisyo sa end user or customer po. Marami pong elemento ang bumubuo sa isang supply chain tulad na lang po ng product development, sourcing of raw materials, production, logistics, pati na rin po yung information system para ma-coordinate po natin yung lahat ng activities na to. Marami pong industriya ang involved dito tulad na lang po ng freight forwarding, customs brokerage, cold storage, warehousing, supply chain management, pati na rin po port operation. So masasabi po natin base rito na every product that reaches an end user represents po yung cumulative effort po ng organizations or ng individual. So dumako naman po tayo dun sa ibig sabihin po ng logistics. Na-mention ko nga po kanina that logistics is one of the elements of the supply chain. So ito po yung proseso ng pag-transport ng mga products or ng goods or ng raw materials from one place to another. So sa madaling salita, ang logistics po ay ang efficient na paggalaw ng produkto from point A to point B gamit po ang iba't ibang mode of transportation tulad na lang po ng sea, road and air transportation na binubuo naman po ng industriya ng ating trucking at ng shipping po. So, sa kahalagahan po ng isang supply chain at logistics sa isang business po, napakahalaga po ng supply chain and logistics po sa bawat businesses po. Dahil po sa supply chain and logistics, napupuo po ang isang produkto, nagkakaroon po ito ng value at higit sa lahat, nakakarating po ito sa consumer sa tulong po ng maayos at epektibong supply chain and logistics po. So, anuhan ko na lang din po, magbigay na lang din po ako ng explanation po. So, halimbawa po, yung kung may business po tayo na based sa Mindanao at ito po ay isang exportation ng dried mangoes po. So, ang supply chain po na bumubuo po dito, una po yung supplier po ng mangga. So, pwede po yung supplier po ng mangga is galing from Guimaras na papunta po kung saan po yung location natin. Pangalawa is yung production po nung dried mango. So, transform po natin yung mangga into dried mangoes po. Pangatlo po is yung packaging niya or yung packing niya. Sa activity naman po na ito, pwede pong itong packaging or packing is gawin po natin activity as a business or di kaya naman po i-outsource po natin siya. Pang-apat po is yung storing po ng ating produkto. So dito po papasok si warehousing. Sa warehousing naman po, andito po yung systematic way po ng pag-store po natin ng isang produkto para hindi po siya masira kapag transport po natin siya sa ating end user. At ang panglima naman po or yung panghuli is yung pag-transport na po ng goods natin from our place to the market po sa ibang bansa po. So kaya po napakahalaga po ng isang maayos na supply chain and logistics sa isang business. At kung maayos po ito, malulower po natin yung logistics cost po natin at yung operational cost po natin in doing business po. Okay, Ms. Berlin, I think what our mga ka-trade would really need to also appreciate pag sinasabi nating supply chain and logistics, pag nandun tayo sa side ng gumagawa tayo ng produkto, alam naman natin hindi lahat ng components, raw materials, intermediate products, or whatever, ay ginagawa ng isang producer or entrepreneur. Kaya kailangan nanggagaling yan sa iba't ibang parte. No? At saka kasi kung gusto nating ibenta din sa iba't ibang lugar, whether within the Philippines or outside, kailangan din natin siyang ma-transport, ma-move. Kaya kailangan talaga alam natin yung supply chain and logistics. And everybody benefits dito sa supply chain and logistics kasi nga, ang sinasabi nga ni Ms. Berlin, pag ikaw ang negosyante, din madali mong makuha yung lahat ng kailangan mo to produce a product and to also sell it. On the part of consumers, kasi makakarating sa iyo ng maayos, pag efficient kasi yung ating ding logistics, nakakarating
not only fast, but at lesser cost. Kasi nga, yun nga talaga ang tinatrabaho po ng DTI. So, paano ba naapektuhan ng pandemic ang logistics sa bansa natin? Kasi nakikita nyo naman, di ba, Ms. Berlin, lalo na pag nagkakaroon ng lockdown, talagang may mga produkto pa rin tayong kailangan nating matanggap, mabili. Di ba? Lalo na yung mga basic necessities and prime commodities, mga medicines and medical supplies. Kailangan makarating pa rin yan kahit naka-lockdown. So, paano naapektuhan ang logistics sa bansa natin dito sa pandemya? Opo. Tama po kayo dyan, Asec, and malaki po talagang, kumbaga malaking challenge po yung nangyari po sa atin nung pumasok po yung COVID-19 pandemic sa Pilipinas noong 2020 po. So, although marami pong disruptions yung naganap, pagtigil ng operations, not only sa logistics services, kundi pati na rin po sa mga manufacturing companies at sa ibang industriya. Ngunit hindi po tayo nagpatalo doon, hindi po tayo tumigil doon. Marami pong government efforts at saka coordination with our private sector po, with our private stakeholders who are very cooperative po in finding solutions doon po sa kanilang pong sa concern po ng industriya. So, maaga po natin yung natugunan tulad na lang po yung mga quarantine protocols po o yung quarantine checkpoints rather. Sa tulong na rin po ng IATF Logistics ID na pinangunahan po ng Supply Chain and Logistics Management Division, bali kapi po ang aming pong division ang nanguna po sa pag-issue po ng mga ID. May mga joint memorandum circulars din po at iba pa pong issuances related to supply chain and logistics sa tulong na rin po ng iba't ibang sangay ng gobyerno para masigurado po natin at masunod po natin yung national policy on unhampered movement of cargos and yung transit po ng personnel. Kasi po, yung kahalagahan po talaga ng supply chain and logistics para maiparating po natin sa ang ating produkto sa end user ay hindi po natin hindi man po siya nare-realize po ng ordinaryong tao po or minsan natin po, pero andun po talaga yung importance niya. And sa ngayon, though andito pa rin naman po yung banta ng pandemya, patuloy pa rin po tayong nagsasagawa ng mga projects and programs ang ating gobyerno para mapabuti po yung estado ng supply chain and logistics. Okay, thank you for that, Ms. Berlin. Mga ka-trade, ano lang talaga, I would like you to imagine what would have happened kung pumupunta tayo sa mga supermarkets and groceries nung panahon ng lockdown at wala tayong mabibili na kailangan natin para sa araw-araw nating mga needs, lalo na yung pinaka-basic. Kaya talagang mahalaga na tuloy-tuloy yung movement ng mga produktong yan, may pandemic man o wala. So, I would just like to I would like to read some questions na binibigay ng ating mga viewers. Sa first question from Juveline Villamora, paano nakaka-impluwensya ang consumer sa design ng isang logistics system? So, yung question po na yan, paano po nakaka-apekto ang consumer and design sa isang logistics system? Kasi po, nakaka-influence. Yes. Nakaka-influence kasi si supply chain and logistics po is patuloy po siyang nag-a-adapt sa changes po ng not only sa technology but also to the needs of the consumer. So, kung ano man po yung demand po nila, yun din po yung sinusupply po ng ating sektor, pinakikinggan po ang kanila pong needs. So yun po yung dinideliver po ng supply chain and logistics. So katulad na lang din po ng
development when it comes to warehousing kasi po sa warehousing kailangan po na dapat automated na po tayo dyan. So sa pagdating sa warehousing sector nakatingin meron po tayong mga warehouses na automated na robots na rin po yung gumagawa po dun sa loob ng facility. So katulad na lang po ng halimbawa po na yun. Okay, so is that an example of yung parang nag-iiba din doon sa supply chain and logistics to address yung mga challenges during the pandemic? Yung kasi kung may kaibahan ba nung pre-pandemic, may trend ba kayong nakita na nag-iba? Yung how it was done pre-pandemic and how it is being done at this time? Yes po. Yung mabibigay ko pong magandang example for yung naging impluwensya po ng pandemic is dun po natin nakita yung kahalagahan ng isang cold storage facility. Lalo na po sa vaccines po natin and then pati na rin po dun sa ating frozen products. Kasi especially po nung pandemic na hindi naman po tayo lahat is ready to go to the market, dun sa ating wet market para mamili. So, ang ating pong simpleng mamimili ay mas pinipili po na bumili po ng frozen products po or frozen foods para ating pong i-consume po na yun. So, yun po, dun din po natin na realize that meron po tayong kakulangan sa cold storage facility kaya mas kailangan po natin ng mga investors po para po makapag-create po tayo ng karagdagang facilities po dito sa ating bansa po. Okay, I would like to read another question. It's from Ivy Tan. Paano po na-address ang mga reklamo o issue tungkol sa mga logistics provider or the logistics sector? Yung mga yung issue po na about the logistics provider and sector, I believe po that our private stakeholders po, the different associations po of supply chain and logistics, tinutugunan po yan kasi po meron po silang iba't ibang asosasyon na kung saan meron po silang mga member companies na meron din po silang general assembly at kinukuha po nila yung mga issues and concerns na yon. And then from there po, meron po kasi kaming tinatawag na Logistics Services Philippines, and that LSPH po is a committee of 16 different logistics associations na meron po kaming regular dialogues, regular engagement. So yung mga issues and concerns po na nakukuha nila from their members, nire-raise po not only from their members but dun sa sektor, nire-raise po nila yun sa atin at napag-uusapan po natin at ginagawan po natin yun ng action. So, meron po talaga tayong public and private stakeholder engagement para makalap po natin yung mga problema at mai-address po natin yun. Okay, thank you. So we have another question from Aya Lim. Good morning, Asec and Ms. Berlin. May mga hakbang po ba kayong sinusulong upang maabot ang mga lugar na kulang o halos walang logistics providers? Yes po. Bigyan ko na lang rin po kayo ng ilan sa aming proyekto dito sa supply chain and logistics po. So, meron po kami yung sa public infrastructure investment po. So, pinangunahan po ni DTI at ni PPA ang proyekto ng Build for Tomorrow Port Modernization sa Sorsogon Ro-Ro Terminal Expansion Project. Ito po yung isang infrastructure development project para ma-develop po at ma-expand po at ma-modernize po yung mga seaports po natin sa Sorsogon at ma-address po natin ma-address natin yung current and future trade growth po. So, nabigyan po ito ng 550 million peso budget po sa National Expenditure Program po or NEP ng Department of Transportation for the 2022 fiscal year po. Nabanggit nga rin po ito ng ating Pangulo sa kanyang budget message po. So, isa lang rin po ito sa mga sinusulong po natin para ma-address din po natin yung issues po ng logistics. Okay, we still have a few more questions. We have from Jalabi. Paano nakakababa ng cost at makapabilis ng production cycle ang efficient na supply chain management? So siguro you have already discussed this earlier, Ms. Berlin, but
probably you can give another example na simple. Kunyari, ano ba ang common at this time? Siguro, sa Noche Buena products, for instance, ham. Yung paano ba yan? Kasi pwede namang small enterprises gagawa din yan, di ba? Yung in-order natin from somebody na alam natin gumagawa. So how does the efficient supply chain management help? So po, as a business po, dyan po papasok ang ating supply chain and logistics management, kumbaga yung ating strategies po. So kung ikaw po as a business, pipiliin mo po yung company or yung logistics service provider mo na efficient magtrabaho at mag-efficient mag-deliver po ng output, mas malo-lower po yung cost mo. So kung ikaw po ay located dito sa Manila, so humanap po tayo ng logistics provider po, supply chain logistics provider na malapit po sa ating location, kasi po mas maraming point of transit na pinagdadaanan ng isang produkto, mas dumadagdag po ito sa cost. So kung dumadagdag po ito sa cost, sa operational cost, dadagdag po ito sa gastos ng isang business, and then matatransfer po natin yon. Siyempre po yung ating end product naman po, yung dumadating sa user po or sa end customer, nakalakip na rin po doon yung additional operational cost ng paggawa po ng isang product. So kaya po dapat maayos po nating piliin ang isang logistics service provider po. Okay, there is a question from Maximiano Andreas. Ms. Berdine, I would like you to relate it also dun sa sinasabi mo yung 10 commitments. So, ano-ano ang mga nakakaapekto sa supply chain at mga resolution na pwedeng gawin dito, because, di ba, you have this work that you're undertaking, for instance, to streamline processes. So, perhaps you can talk a little about that in answer to this question. Okay po. Right now po, tama po kayo, Asec, and meron po kaming ginagawang project. Ito po yung LSPH streamlining of government processes related po sa ating logistics sector. So in adherence po to the Republic Act 11032 or the Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018, para ma-ensure po natin yung compliance with the national policies or anti-red and ease of doing business. Kaya po natin ginawa po itong proyekto na to. So sa project po na to, amin pong minap out po yung proseso from end to end ng 6 initial logistics sector po. Kasama na po dito si cold storage, customs brokerage, freight forwarding, warehousing, domestic sea shipping, and the other one po ay tracking. So yun po, 6 po na yun. So tinitignan po namin yung iba't ibang permits po, business permits and licenses na ini-issue ng ating government agencies, from starting a business to operating a business to closing a business. So dito po nakikita natin kung gaano pong karaming business permits ang kailangang i-secure ng isang business, kung gaano po kabilis or katagal po para makuha niyo po niya ang isang permit, and then po kung magkano po yung inaabot na cost, yung associated cost sa pagkuha po ng permits na yon. So sa pag-map out po na to, sa pag-identify po na to, makikita po natin yung choke points na pwede po tayong mag-recommend for the streamlining of processes and procedures po. So isa pong challenge po itong proyekto na to, pero nakikita po namin yung magandang epekto kapag natapos po ito. Pero alam naman po namin na hindi po natatapos lang sa pag-map out or pag-inventaryo ng permits and licenses ang amin pong gagawin, but also kapag na-identify na po namin yung issues and we came up with na po dun sa recommendations, gawin po natin yung recommendations po or yung development na or yung project po para ma-develop po natin yung ease of doing business for the logistics sector. Mga ka-trade, talagang naririnig nyo naman ang dami-daming ginagawang programa para talaga ma-improve natin yung
how everything works sa supply chain and logistics na sector ng ekonomiya po natin. But I know that there are still a lot of questions to ask, pero bago natin pakawalan kasi si Ms. Berlin, gusto ko na ma-explain niya ng konti yung Philippine Skills Framework. Kasi alam niyo na po, mga ka-trade, tayo sa Pilipinas, malakas at lumalakas po yung ating services sector. Kaya importante kasi napakalawak ng ating base for services, yung ating demographic sweet spot, which is I think 25, 26 years old. Madami po talaga tayong mga very employable mga Filipinos, but we need to make sure na when they are in the market, talagang may makukuha din silang mga trabaho dahil naaangkop ang kanilang qualifications dun sa what is needed at this time. So, can you tell us a little about the Philippine Skills Framework? Okay po, tama po kayo dyan, Asec, and thank you so much po. So yung yung Philippine Skills Framework po natin, ito po yung nagbibigay ng information about the employment, career pathways, occupation, job roles, existing and emerging skills, pati na rin po yung competencies mo, and yung mga relevant education and training programs po na may kinalaman sa Philippine Supply Chain and Logistics Industry. So may 4 po itong tracks, which are the freight forwarding, warehousing, logistics information technology, and supply chain and logistics operations. Sa tulong po ng skills framework, yung mga employers po ay makakapag-upgrade po ng kanilang workforce, mare-retain po and ma-attract pa po yung ibang talent for the talent pool po. Para naman po sa academe, makakatulong ito para ma-educate yung mga students and learners kung ano po ba yung path na gusto po nila. So kung ano po yung path na gusto po nila, makikita po nila dun sa framework kung ano-ano po yung mga skills na kailangan nilang makuha. At ito rin pong framework po natin, makakagawa rin po tayo, yung academe, makakagawa rin po siya ng curricula na align dun sa logistics needs. At panghuli po, para naman po sa mga individual, magagabayan po na gumawa po sila ng desisyon nila kung ano po ba yung career choices nila and skills upgrading or career planning. By the way po, the Philippine Skills Framework for the Supply Chain and Logistics is the first Philippine Skills Framework po na ating pong na-create. Sa tulong po ito ng ating Philippine Trade Training Center, ang ating pong stakeholders from the TEMS International Business School po, and also yung ating pong consultant po, kasi nadap din po natin yung Singapore Skills Framework. So yung ating friends from Skills Future Singapore. Na-launch po ito noong June 25 of the present year po. Okay, thank you for that. Alam niyo mga ka-trade, talagang we have to make sure that our skills ng nating lahat ay talagang continue to be competitive and world class. So, alam niyo nung ni-launch itong Philippine Skills Framework, tama yung sinabi ni DTI Secretary Lopez. It's not only yung a whole of government program, but it's really something that is the whole of a society. Para talagang, alam niyo, kailangan tayo magtutulungan para maging very relevant pa rin tayo as a services-based economy. So thank you very much for being here this morning, Ms. Berlin. Alam mo, I can really see that you have so much passion for the job that you're doing, and really you're a repository of so much information, and hopefully Trade Tayo can invite you again soon. Maraming salamat sa iyo. Thank you po, Asec Ann. And Asec Ann, I would like to take this opportunity na rin po regarding na rin po sa skills development or skills initiative ng ating ng DTI SLMD. Gusto ko na rin pong mag-promote po kasi po isa po dito is yung sa Logistics Plan Development Program po natin. Meron po kaming training po na gagawin by next year. This program po will equip participants with additional knowledge po on and skills
details in developing po and implementing a logistics plan po for their company or business po. So kanina po natanong po yung kung paano po nakakaapekto yung logistics design. So maybe this training po will help you po. This is an 16-hour certificate program which is free of charge, facilitated by the Academy of Developmental Logistics Inc. Na isa rin po sa ating stakeholders. So yun po, yung details po ng training po na to will be posted po sa ating DTI website po. So meron po tayong schedule for meron po tayong 4 na batches. Mag-start po to by 3rd week of January, and then hanggang 2nd week of February po. Okay. Thank you. Thank you very much for that. So ngayon, para po sa ating segment na Kwentuhang Ka-Trade, ibabahagi sa atin ni Dara Star from the DTI Quezon Province ang isang scam monster na si Online Gadget Giveaway. Uy, friend, may nakita kong Christmas online gadget giveaway sa FB. Brand new models na smartphones daw. Ay, bongga! Teka, legit kaya yan? Ano ka kaya? Meron ka lang fill upan na form tapos isisend na sa'yo yung item. Oh, naku! Scam yarn, girl! Tigil mo na yan! Ilang araw na lang, Christmas na! Dahil dyan, marami na namang iba't ibang klase ng online scams ang nagsisilabasan. At ang isang pag-uusapan natin ngayon ay ang Scam Monster Online Gadget Giveaway. Hi mga ka-trade! Welcome sa ating Trade Tayo Show Season 3! Ako nga pala si Dar Umerga aka Dar Star PH mula sa DTI R4A, Quezon. Ano nga ba ang online gadget giveaway scam? Isang halimbawa dito ay makakakita ka ng post sa newsfeed galing sa isang unverified Facebook page stating na mag-comment ka lang below at mananalo ka na nito. And they're using fake names of winners and fake photos to entice people to join. Mayroon rin na bigla na lang magsisend ng message sa'yo sa messenger na nanalo ka ng flat screen TV o brand new smartphone. Click mo lang yung link and send your personal information. Oh no! Mag-ingat sa mga ganitong bogus activities. Pero, paano nga ba tayo makakaiwas dito? Narito ang mga experts from DTI Quezon Consumer Protection Division para bigyan tayo ng mga tips kung paano makaiwas sa scam monster na ito. Ang una po nating dapat pag-isipang mabuti ay kung wala naman ho tayong sinasalihan, dapat ho ay wala tayong mapanalunan. And pangalawa, i-check ho natin ang legitimacy ng ating mga katransaksyon. Na in case na may defect or may problema sa transaction natin, may way ka ba para makontak ang ating katransaksyon? Kung hindi ho natin kayang sagutin ang bagay na ito, magdalawang isip. Dahil kung hindi ho natin sila makokontak, papaano ho natin masusolusyonan kung sakaling may problema ang produktong nakuha natin? Paano makakaiwas sa online gadget giveaway scam? Alamin mo muna, ito ba ay mayroong approved DTI sales promotion permit? At kung sakaling kayo ay makatanggap ng message sa inyong chat box at nagsasabing kayo nanalo, mag-ingat, huwag kaagad mag-click. High chances are, ito ay isang phishing scam. Para inyong malaman kung legitimate ang sales promo na ito, bumisita sa DTI Consumer Care Facebook page or makipag-alam lamang sa pinakamalapit na DTI Provincial Office sa inyong lugar. So that's it mga ka-trade. Now we know how to fight the online gadget giveaway scam monster. But before we end, the DTI Quezon Provincial Office would like to greet you Merry Christmas sa inyong lahat! Merry Christmas! Muli, ako ang inyong ka-trade vlogger, Dara Umerga, aka Dar Star PH mula sa DTI R4A, Quezon. Tara, trade tayo! Back to you, Asec Ann. Oh, thank you, Dara Star. Ang galing-galing naman nung kanilang segment, no, yung tungkol sa online scams. Actually, I would like to go back to a question here
that was sent by Jeffrey Barrios. Ma'am, good morning po. Bakit yung mga online sa social media hindi po natin mahuli o makasuhan? Dami ng scammers dyan. Sana po matulungan nyo kami. Salamat po. Merry Christmas po. Mr. Jeffrey, I hope that you have filed the complaint with the DTI Fair Trade Enforcement Bureau. Kasi kung may complaint yan, talagang aandar yung proseso. We will try to locate the seller. Pag wala po yung address or anything na walang certificate or hindi sumasagot, ini-endorse na po natin yan sa law enforcement agencies that would have the ability to track these ICT-enabled scams. So, ang lagi lang naming reminder sa ating mga online shoppers, maging mapanuri po tayong lahat. Before you click, before you add to cart, ask the seller, get information, read customer reviews, and so you are able to also protect your interest. So sana ay talagang magiging very aware tayo that there are things that we can do to protect ourselves from this scam. So at dyan nagtatapos ang ating episode na Trade Tayo Season 3, Track and Trace. MamSer, dito na po may. Sana po makasama namin kayo muli sa next week para sa isa na namang masayang kwentuhan. Don't forget to like and share this video, subscribe or follow DTI Facebook pages and the YouTube channel. Hit the notification bell for updates. For the past few weeks po ay name-mention ko ang Flex Fridays. And today is a Friday kung saan we promote patronizing Proudly Pinoy products in our social media posts. Nakakatuwa dahil ang dami naming nakikitang posts that use the hashtag and we encourage you to join us with using that hashtag, join the bandwagon. Katulad po ng ating natatanging Executive Director Nelly Deliera of the DTI Philippines Trade Training Center, flexing her hand-painted bag. Talagang paggawang Pinoy, kita mo ang galing ng talento. So what are you waiting for, mga katrade? Post and share na. We might feature your post next week. That's it for this week. Thank you for watching, mga katrade. Muli po ako si Cabochan na nagsasabing, tara, trade tayo!